Live coverage. Yan, ito po. Yan. Manifested. 15 na. Tapos sabay mo ba ka actually? Tapos sabay mo na tayo sa Philippines. Ano yan? Matapos, ano kayo mo man? Cellphone na, hindi naglalag. Opo talaga, sana ko upo kami. Pinag-compare ko na, di ba nagbaka lang ako, ano? Sa libo, lang. Sabi ko, baka ako, kahit kaya old model na diya sa Oppo, pero nagpupo, nakikinubayan sa puli-puli ng pag-in. Hindi talaga naglalag. Ano na ako? Samsung? Abi ko ka nagtiani. Samsung? Amo kaya naging Samsung, okay. Kaya lang ako dyan si Ami. Settings, aga ba na niya sa baga? Dapat, second hand dati. Ano yan? Pag nag-Samsung kayo ko kaya settings mo sa akin, dapat gamay mo. 2.5 settings. Dapat gamay na settings. Nani ba? Kaya man sabi, pinapakalaga mo, nagtataka sila. Ano ta settings? 2.3 ano? Ito, kadalig ba ka na ko? Adi kaya, TikTok creator. Pero guide ko na, guide ko na. Diba, Emi? Pag-guide ba na ko ng telepon, nagtataka sila na settings. Ay, inuulo ko. Ako man sa naikot. Pero magayon, Bakit ko sa? Sabi ko, pwede po sa Maria. So, viewers, hello. Pwede po pa, ano, pa, kung ano yan, pwede mo kalimutan ko settings. Sige na, ma'am. Tapos nagkakaroon na ba? Ay, nagkakaroon sa online, sa magawa na ko, pwede po pa-flex lang sa settings. Tapos wala, ngayon lang may nagtanong sa akin ng ganyan, yung flex ng kaya ngayon na yan, kasi ako kasi nagbaka lang ako. Oo, abo nga sa nagbaka lang ako pag ako settings, hindi man sana pa rin gamay. Dito, naglalaro ng... Inuha ko pati ang Okay, 30 minutes na lang. Pagsaw. Inuha ko kaya dyan, hindi ko, napapalitan ko ba yung time zone? Tapos sabi mo, oh, ma'am, napapalitan naman. Yes, yes. Saan kaya Samsung di mo, di ko pa... 7 viewers. Time zone kaya kaya. Okay ka ba yung nangyayari Lolo, sa kasi kaya akin? kaya Ano yung mga resulta bago mo? Ano yung sa'yo mga kabayan? Lagdag tayo, hindi. Ha? Yan ang mga. Sige na. Ama. Sige na. Ano po si Ate Malikan? Ha? Magtulog lang. Pero kapag tayo ni Sige na. ito sa na, dinisis yung ano. Nakalagay naman naman ko na second page. Ama. Ni, anakan raw. Arakan. Magayon na pala talaga? Ako, upo. Ay, naglalagay gabi. Upo. Opo. Baban mo ba? Sige na, hindi mo sabihin. Yaray na. Amo lang dali mo. Yan. Sige ako, kamos. Sige na. Yo! Medyo pang kulong. Magkakalita ka na. Nakuha na rin nasa kaay sa kaukahan. Isa pa talo na hindi na rin nagdabas na singin. Telepon. Kaya pa yun na daw yan. Ano po? Masiraman ba kaya ako? Dali yan. Okay pa man ako parang alas sa talaga dito ko. Ako nagbabalik na ng ano ng Shanghai para sa bukas na. Kaya mo na ako. Video ko namin. Pwede sa na mga nagkabulis? Pagkasabi kong nag-recording ako. Tara, kami. Magdala niya. Okay. Baka nalimutan ko yung tawag ko na tutuwan na yun. Galaw. Sa live ba? Sa live. Alam na. Kapag gulo kayo naman yung Bibi, ano mo kayo dyan, Bibi? Ano tayo?
Iba yung nagpuli na kayo na nakakasitang version na version 1. Huwag yung mga salo. Ipuli kaya ako muna. Baka din na ako. Kaya napuli na muna yan. Sabi mo kaya nagtrabaho para Send mo sa akin. Send mo sa Ang pagayon na? Araw na ito. Ah, Kuya Jesus, hello. Devin viewers, hello po. Yung kantura. Kantura ito siya. Madawon, no? ipagmaglagan ninyo dati. Kantura ito siya to. Alaban pala ni... Ako ang tigil. Hindi, sa mga Ay, baka kung ba kantura sa mga. Iba man gan. Hindi, ito mga tigil. Ibang category. Pag-cheese, dala. Ay, parang at parang doon sinini. Sa pista na ito ka siya is. Ay, diri man pasingil man sinini. Isang mo ang kasama. Sa hindi man sa nagpo o edin. O, tumadawon. Single ang doon. Ano mo sa mga madawon? Ibang pagkuha kaya, pangkulusot ko, iba-iba. If viewers, hello. Kailan mo yung gagawin? Sabi niyo yun. Nalalabusan ba? Kasi naman kami. Ano ka nga rin? Sa ito, diba? Ang radya mo sila mo. Yan, lamig, doon dito ka. Yung sunod ng pagbubungon. Ano na? Sa mga trabaho naman. Tapos iba lang man sa tinapay. Sarap nga. If viewers, hello. Salamat sa nagulay. Magkakakuha ni kayo sa apot. Tatay! Tatay! Nak, baliktad yung damit ko ba yan? Ang baliktad. Nananadinig na ito. Hindi ka pa more. Luman. Hindi na! Hindi na! Hindi ba ito? Eli. Wala man ako nag-rate. Bila. Eh, pagkala na nata ka. Di kusi. Nakikita mo yun, Di kusi mo. Baliktad. Bakit mo ate di kusi? Baliktad din. Tawag ko na yun. Jadi, mamaya, basta sindan na ako kan sa video sa Dotek. Lalagyan pa ng laptop? Tawanan. Dahil sa mga naglo? Ano pa ang video? Sabi na. Yung aso na kita mo. Ginamit mo ng lalabas? Nino, kasi susunod ko kayo yung aso na nag-ano. Yay! Natawag ko siya sa bago. Nabalik sila ko. Okay na naman. Ginamit sa speaker? Pili ko, my God. Ito ata. Ito pala naman. Para photos. Para Hindi mo kumaya. Ay, mananahay ko yung... Pag kumadala sa mga Nakakapit si Dora Option, San Goku, Naruto, Spider-Man. Nasa din ang Dora. Ito lang maganda. Dora, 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 di. Ha?
na ito Ano pa. yun, Tilo? Nakabili kami ng JB. Talaga yun kaya talaga kapalik ka. Awareness, kapag so, Nalaman kasi ko naman. yan. Sanay sa mga kanya at sa mga kalang speaker. Ganda, ganda sa buong nabagaya. Ito mga JBL. Ya, eh, kay, Kalit pa lang yan. Ano? Kalit, kalit. Kawalan ko. JBL kanina po. Amo te ami. Tas ugat mga kan ang buong nabagaya. JBL. Kinsi mil. Sabi ko, ano? Talaga yun na mga Kayahin mo yung nasa thumbnail. Shut up, Tilo. Hinabi base. ang title niya. Ano yan, Tilo? Ano yan? Shout out, Tilo! Ang title niyan, Tilo, kayahin mo yung nasa thumbnail. Sabi Tilo, kain ko. Ay, hindi ko nakita na yan. Ano? Ano, nag-send pala ako. Ano din yung loso? Ate Ili. May man, di ba? Send mo. Ate Ili. Kuhan mo ako sa final list. I-forward mo ako sa next one sa copy. Ate Ili sa blue. Final, Tama si Tilo. Tama si Tilo. Kayahin mo yung nasa thumbnail, Tilo. Edit mo yung title mo. May edit yun. Dura, sa Dura. Baka gusto mo pumunta dito. Bukas. Alam. Ito. Oo. Tapos bigla. Ano? Sige, lilisin doon naman sa mga laro naman ko. Si galing tatatawa ate amin magbukas ko. Doon na. Kung nakaloob na yun. Hindi na tatanagtatata kasi yun. Ganda naman si Bati. Anong meron, sabi Tilo? Birthday, lo. Birthday. Dala sa Dura. Dali na ka mo motor ka, ito kami makwarto mo. Hindi ko alam. Ako na din. Ako na oras na yun. Wala ka nung ulo sa akin. Ito. Ito. Kamu ni ko na naman taro? 245. Kamu ni? 245. Ito. Time. For viewers, hello. Sabi ko na, birthday bukas ni Kuya Puloy. Birthday din ni Baby bukas. Ayun. Ayun, Birthday ni Baby yung anak ko, Tilo. 6 viewers, hello. Dura. Yung Dura. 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 Ma, ikaw ba ma? Asan tayo sa patulong mo na makasakto? Kaya tinuhilihan kami ninyo kung saan nilagay. Pwede ba nila? Bakit yung sa taas? Bakit yung sa taas? Ganyan din ako dati. Kaya nga, sabi ko ito ngayon naalala ko dyan. Ma, kasi nagpawala ako. Kaya rin ako dyan. Asan ba ganito ni... Ay, ko lang karami yan. Kung nag-draw sa tulis. Kung sa YouTube, kung ito, may pa-update niya. Parang sa kanya sa membership. Ano? Ay sa Hindi, ibo ka mo. sigarilyo. Ano eh? Sigarilyo, kister. Kaso mag-a-accept nilang bago na So, yung ano to. magkano? 9? Kuha na naman, kuha Kaya ay next year pa. Oo. Amo. Ito sa mga pinilibin yan eh. Oo, nagtawag Bago ko. naman nandun na lang kuha. Parang kung bago sa school mag-upgrade. Oo, di ko tingin. Ito nga lang. Kailan mo na tumi? hindi ko nga yun. Alam mo kasi sulat ko kaya meron diba natin sa kalan yan. Ha? Alam mo kasi sila kasi pinakasibili yan. Pinagbiya ka na ko. Akala nila ako na so better yung waiting. Oo. Pili mo na
Advance happy birthday sa Ramitedo. Magsabay pa. Oh, sabay na daw. Tinutuloy mo eh. Nagigiling-giling ko sa mga. Kung bagad to, mas ako sa man ako sa tulabasa na, mas kung ano man daw nila, bayan nila sa mga tulad. Wow, criminal! Ikaw mo lang ano. Ayun. Katarang Yung nakatawa na ba yung matay ko si Dexter kanina kain mo. Herbal yun. Parang mariregular na. Mariregular na ako na YouTuber. Hindi na pwede matanggal. Regular na. YouTube partner. 6 viewers alone. Dapat nagpapunyay si best friend. Magkagpasan lang mo na bilhin i-ay man, di ba? Bilhin pa, di ba? Ako ang maya pinili. Bibi, paglating na lang bibisit ang bibi. Sana, ano na kami na pang manood dito? Ito pag-donate. Nag-play kami. Dito. Pinukod kayo nga bakal ko na kalimutan yung Ronaldo. Diba, mag-play na ka tayo, may bakal ko na kalimutan yung Ronaldo. Nawabit na. Baka yung tugulo ko siya. Mga bayad lang, katulong niya siya. Mabo, man! Ma! Naliliw na niya. For viewers! Wala ka pa December. Wala ako nagsunod ako sa everything. Hindi ko pag nasigasan na naman tayo may sino. Maraming December. Yun Or naman. January. Sarap, bin mo. Or January. Mado na yung bin mo. Pwede man sali? Pwede man. Yan pa yun. Pwede man pala. Tapos kanina rin. Mig ko sa naman ka, mig pa kayo sa ito barang dito. Tapos babayaran mo naman ako din ka. Ano kaya, ano nanininis ako lang Ha? Gusto ko kaya, so parang sulit ng baga, babayaran mo yung biscuit. Kaya mga sinabi ka, pag dito naman sa namin, pwede na yung decor, tapos dito naman sa namin, hindi man. Dami siya, kusito. Malatipid talaga, abis, diba ka ako mga pusa na kung para palimutan sa... Ganun kaya nagigit mo ako? So, nakaapos kasi na kung para palimutan sa nagkakawin-dawon. Tela, malaki kami yung tela, pagpalimutan ko na ako. Kaya, sabi ko naman. Pero mig pa kayo sa ito. Nagpadamuhan ka pa rin ito. Kung si Kung Alukulas, ito mo ginamit. Kaya ako nisip na pinasama. Sunod kami. Sino, ano kasi kaso natin, sino, Maria. Sabi na ito, ang lakas na ito, magiging ng dapat di ka pang neto. Pero di abi, pag ikaw na mag-simil, maulan ba yan? Siyempre, di siyempre, alangan mo sa ito, magpukuha sa laso. Magpapahinga, magdala ko. Amo man naman ako. Gusto ko ang tayo mo, Gusto lang. Magdala sa ano. Yung Bukong mali kami kanso. Yung silong na naman. Kinuha ko sila sa mga possibilities na ng kuwan. kuha ka, sorry, tigdo ka pala. Tapos, aking blato. syempre, ano po, sa tunayan, chicken banyan ang mga Di ako gusto natin, may tali na kami. saan? O pwede mo sa to. Sino naglaway nila kung saan ko ngayon balibaga? Alam ko na ito. Naalangan ba? Kapatid na ako. Sino na
sa tusugan pa sa Yeah, pagsali pa lang. tutulong sa lapunan. Pagsali na yan. Pwede mo sa tumagapos. Dami nung sa lumapos na sa susuan na. Si Kuya ka, sabi kaya Sige lang, Rizal. Hindi mo kung ano magnato. Baka lang. Takdi ayam dan May job honor ko si Nate. Tapos, di ba na hindi? Kaya yan niya. Kaya na yung kami. Tatang lang mag-order sa tumok. Amo! Yago ka na yan. Ito digital. Oo. Yaw. At, baby! Kaya mo na yung... Magkuro mo sa mga temi abado. O sa mga kan. Pagbuha ko sa'yo na abado. Pag-iwan na. Tatang lang magsig. Bibi, marunong ka na mag-ano? Totoo yan. Ang Di ba, Bibi? gusto mo Di mag-dress. ba marunong ka na pagkabig yung mga ano? Ha? Marunong ka na pagkabig? Oo nga. Di ba marunong ka na? Sige, dito kami. Amo nga ni, kirang magusto ka ni mag-dress ko. Ako na. Hindi ba, ma, Bibi? oil pastel na lang ma. Ay, oil pastel. Ay, ganyan man ka, di may nag-honor. Ay, ako na di. Bibi, kayo mo man baga, may nag-honor na rin. Yung mag-ano, yung na ayos-ayos na. Kaya namin yung mga namin nag-assist ang mga pirma. Ganda bonor kami ba siya? So, Ikaw may yung ano? mag-aasikaso ng Merong mga papeles. Spider-Man. Naka-Spider-Man ka. Naka-Spider-Man ka. Pwede mo yung bibig naka-jeans, ay naka-ano ka, naka-ayos ka. Pwede mo na yung bayad. Amo, mag-shift na lang. So, isa ba kaya lang man yung jeans, apat na jeans. Pwede mo bayad. Eh, pero pagkasalo na ka kami, agdo na kanimo. Hindi mo natin magpakasal. Agdo na kanimo, agdo Hindi na natin ka. magpakasal. Ano, Di man yan rin. Agdo na abay, kapalun na. Makaunwaan. Kinukuha ko ang manifestation mo. Na atang ako. Ano ba na ako? Kaya yan. Our viewers, hello. Narinig niyo, oh. Hindi, matagal na sinasabi yan. Reality show ka naman kaya may naka-reality show dapat kita mga 1 hour na vlog. Kaya kaya 1 hour na vlog na naka-reality show sana. So, pag-disarting ko na sa mga mga pang-tone ni Fowler na Katakot siya. na-invite mo na si Ramana Tizos next. Then, na-invite mo na si Ramana Tizos. Princess? Ha? Na-invite mo si Ramana Tizos. Nandito? Paano? Ano nga mo? Sa list of poem lang. Yes, ayaw mo kayo more. So, yan. Sa mga abay. Sila diri man. Ha? Diri. Kasi, Hindi mo na mo na. no na. Ay, paris pa. No, no. Abay? Oo, mga abay. Kung pwede mo sila? Di ko, pwede ko sa Sinagutan na kaya ito. Ako, pwede ka. Mga niya tayo, pwede man. Pwede. Tapos, ano, kumas ka mo kasi nakakabulan. Tapos, hindi mo kasama. Bakit niya, no? Ay, bakit ba to? Hindi masasama sa Muling nagkakadulaya. pagkain. Baka naman yung
6 viewers. Hello. Sa footprint niya. May click ka? Wala. Di ba may click ka daw? Ano ka daw? Be, suggest ni Hailey. Yakot ko na lang ako. Ikaw naman sa bagay mo. Ako kaya mga pupuntahan parang ayaw mo. Nakakabit, nakakalay-kalay. Gamit na gabay mo? Hindi lang. Ha? Ako kaya iya parang binakabit ano to parang makalay-kalay niya sa cellphone na ano to so ayam. Transparent. Ang iya sa mga bagay mo niya. Mas maganda. Payo. Come on! Pwede kayo. Makalag ka kalay-kalay. Motor, balik din sa payo na yun. Kaya tapos namin na ka. Saan maniya na picture niya? Ay na nagiwana. Adios, gati ili. Dapat kumuha ka ng balay mo naman. Kasi maliit naman. Kinuha ko yung balay ko niya. Pero nandun. Kaya nag-joke. Kami ka na lang nagkakaya mo. Wala naman so influence ka na mo pag pumulawin. Ay, nakapaniwala na mo. So, manok mamamukurin ka na mo. Gusto mo si Bagon? Tatanggalin na mo sa ulo. Ugat pa. Dapat na yun lang sa ulo ko. Magkakan kami ka nag-aamit. Tatanggal ko guys. Ugat pa ka. Ugat pa ka. Magiging mulawin. Rana, Kumandon na niya kasi sa ano kasi namang daw. ako lang. Magkikita. Itong mga bata, masarap kasi mga laro namin dati. Masusuntok kami kung nandun na kasi. Sunodin na niya ka ni Agi na si Alvina. Daw ay grown na talaga na abot ang doon. Agi na Alvina. Si Nunong, hindi ko mga actingan ka doon dati. Kung ito sino, alam mo ito Si sino. Rakisa. Magani. Hindi marinig ko. Ano kayo? Magani ito sino. Hindi marinig ko. Kung magkapuan sa costume. Magani tipin. Bata. Ikaw siya siya. Ako man sa ito bagani, manabaw ikan. Magani. Hindi, dahil na rin. Magani. Isang tamo. Ang sila, dapat ko na ito. Kaya Marami yung ano signal. Mama nagmamang ni Jean. Pagpasal Jean. 85. Tulog ka, no? 85. Ariyahan na, Jean. Ha? Ariyahan. pansot. Gusto ko ba? Sige. Sa day, sa tulig ng likod. Pagkita mo sila. Jean, Ano ko siya ang tiya? Oo. May ano yung tiya? Kung sabi ko tiya, tiya. Pag narong ko ang tiya, ba hindi pa tiya ma? Dati! Ang tumusarap yung mga sabay. Dati! Reviewers, hello. Hindi mo rin mapapagpansan. Isa-isa ka, sa iwan sa kaya na naman. Paano mo naman? Dahil bakit step ako talaga yan. Ano mga step sa tukuro sila mga step mga trademark na rin ma. Isip ang signature. Baili man yun no. Sa lalaki. Tiksi man din. Baili ni may dig na. Mga alcohol. Baili ni may sagom ni Manny. Agom ni Manny mong guys. O baga. Oh, ato isinag to sa baili ka to. Ito yung burat. Ni Manny mong hi guys. Ito guys. Ayun. Kiram ka. Alam mo rin. Ano pinag ko? Ikaw mo kaya gusto ka. Ate linak mo na rin? Ay, sus! Isus! Yes. Subago pa ate. Yara. Pag-uno ka ate. Yama! Ito na ba ate? Ibig mo sabihin? Rayuma, arthritis. Ma, bawal ba mga tulang-tulang sa bangko? Rayuma, arthritis, magbuko at mas lang mga notol ko. Tapos natawan mo makita ni Papa. Not you anymore. Ang kong gout. My viewers, hello. Nakaperay tayo na. Sorry. SWN.
titingan natin ninyo. Sabay sa niya suka, kamusta balot. Iligaw sa lang. Render print. Hindi. Hindi para drawing ninyo. Ito ang labig drawing yung Dora. Labig drawing Dora. Ako, dati yan eh. Wala doon. Sabi pa rin tayo. Kamusta na kami? Kamusta na kami? Kamusta na idudrawing pa ang picture ko. Idudrawing niya. Sisend niya ka na kuya. Gino. Ay, man, tatawa naman ka na. Di man. Okay man. Maayos na. Okay. Ayos man. Okay man. Kirang. Masa yung mga anak? Pero, kailangan ko doon. Ano naman ang mali? Sa mga anak ko. Pag sila nagpapayaan na. Ay, wow. Pero, Yun. Hello, Ate Sarah. Kuya Born, hello, Kuya Born. Ate Sarah, hello, Kuya Born. Bibi. Bibi, hide ka sa kanila. Yan, bispiras ng birthday niya. Salamat ka. Salamat. Ano ba ito? Drawing ko dito, Dragon Ball. Music, parang ano. Kulang sa langka. Advance happy birthday. Oh, bibi, oh. Advance happy birthday daw. Thank you, salamat. Sa birthday ko. Lumpiang Shanghai, nagbabalot. Sana eh, sa mga pinagdala mga anak ko sa dati, nadadrawing mo. Wala na yun. Hindi na mabalikan. Hindi. Ito yung dati. Ay, sa dati mo kayo na ako sa Manex. Pero nyo, sa post. Kayo ako, Manex house. Manex house. Manex Ano yan? Jam ganyan ka, jam na. Adi, ate, ang kumain pala. Eh, si Amin cheese. Amin cheese. Hawaiian, amin cheese. Happy birthday daw na. Anak all. Happy ni Kuya Born. Sana, Ate, nagano ka ng Ilocos empanada? Yes. Ano ka ba? Facebook, YouTube. ano? Tara. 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 Patay. Ano yung patay? Nagsalita ng mga kasiya. Hi, I'm Lan. Iyo. Kaya ikaw nga. Pinituruan kita hili magbasa ng ano. Latin. Manay-nanay. Dinilagit na kita. Ate na kayo balik. Amo? Ikaw lang ba kaya sa tawa? Pagkaputos na lalo. Balik. Ay, ba siya? Pagkaputos daw sa lumpia, sabi na Sarah. Ay, ang problema ate sana. Tiami, sabi na kanta mo kay mama, Mami, dura kita. Sabi naman ni mama, hindi kay papa, pinag-iisipan ko na mali pa ako. Hello po sa inyo lahat sa mga pala. Bisa po tabi, mama. Bisa ko naman. Sabi na nagta. Nagbibisa. Ay, ingit. Tapos may gilakit na pag-ibag yun, may gilakit na. May flipping. Pagkabuksan to ah. Amo. Wala ka na. Damag tihi. Damag isa mo na. Pag may TV, ay, nitapos na naman, ganyan ka mo. Sabi naman, Pag ulol yan, siguro mo rin ka. na din ang mukha daw. Iban, sinunsan mo. Pagka yan ka natin yan. Jamal eh. May kabula sa Ros. Ito ilan? Sabi na kanya, mama, oh, nagsisirong na kami wala. Pagpunta tayo. May, pag naman naman to. Ako na kaya, ako na lang pag Sabi ni Kuya Born, tita, English din ba kayo? English dito. Tapos parang maging Tagalog. Kaya, abot na lang naman ako. Pindutin po yung ano, pindutin yung... Pindutin yung gabi. Huwag pa ka dito sa
Kay-heart ibang lista nga, nag-ganyan ka naman kay-heart. Amo, sa natutulog na ang Diyos. Full house, ganun to nga na ba? Ay, mang kaya, ay, ako na lang makatutulog kami, ta. Pag nakatulog, sakita nagigisumon, makasusukong santok ang baril, hindi makasarado. Ito nangyari, binatak ang nangyari. Hindi na mo nagigisum sinundo. Bakit ko kaya gigisum mo na mauulit ko? So, gigisum mo na mauulit pa kanina. Ulit na. Ulit pa ikaw. Sabi mo, iwatak mo sa natin dito. Walo isip ko yung naroon sira. Iyan ako. Nagkira mo lagi na sa inyo. Magpantay, magkira mo lagi yan. Magkanda. Nakalipat na kami sa ito eh. Sana, sentro na. Sabi sentro kami po kung nakain taga-karosin. Ito ay... Sa Ragini ko, sige kami ka dito sa kay Kuwa. Tep. Silikon, iiba. Ano na kaptay? Walang hanggan. Alam mo naman, may na ako sa English, sabi ni Kuya Bon. Yan naman din ang comment section, sabi natin sa Sara. Umihi na si Nicole. At ali pa nagpupon si President ay uli. Umihi na si Tun. Yan. Ang panahan kita. Best friend pati ito. Ay, si Tun. Ano eh? Ako mawalan. Okay, alam na kanila. Oroli. Ha? Nakakaptan mo na. Walang mga bawi ulit pa. Ben! Pakita natin sa kanila. Sarang golden. Ito Kuya Born, no? Ate Sara. 10 viewers, oh. Lumpiang Shanghai. Mag-skin ka na. Ay, dapat na to. Happy birthday. Mix na Josh. Mix. At pwede na balik pa. Yung oras tayo. Bali, nagpagilin ako ng... Ano? 2 kilong karne. 7 p.m. Si Seven. Manili, harap na kali kayo, buga pinag ko na mo. No. Pag ako nakatod na sa ngamin, ano, tuturan ka na sa nansi. May bullet ka? Yun. Hindi na kami tinututuran kung anong note sa babasawan na naman. Lutuin na yan. Ikaw, Punta kami sa to sa bukas. sikbal. Baseball naman. Isa Amo, na Sara, yan na. Nabay na ni Eric sinugod. May. May malamig. Safe pala. Sir, ito ang bag natin? Magno? Punta rin natin Sara bukas. Sa ito na sa mga Di pa man malamig, kaka-repair ko pa sana. Mas na? Dahil inag ko na ninisit. Ninisit. Punta rin natin Sara bukas. Kuya Hus. Sa amno tabi. Sino? Kuya Hus. Sa amno tabi. Kung pera tinao. Pero so, inano ka na ko. Pera to ni. 3,500. Hindi mo na itin. 3,500. Ate Sara. I-chat ko kanin mo, Ate Sara. Happy birthday. Nicole. Pakalibok kabalyuan ko, sabi ni Ate Sara. Pakalibok kabalyuan ko. German naman ngayon, sabi ni Kuya Born. Yo, Kuya Born! German naman daw. Siguro, pagkatawag si Papa, di bandiran mo to. Sarap nito, Ate Sara. Oh. Sa'yo mo? Yung Shanghai tapos lalagyan nitong chili garlic. Ano mo? Yan ha? Ay, baka ano kayo, di ka nag-apit sa to? Ay, di. Ano kaya? Ang dami ka ako sa ay, sinuno nagtawag. Amo chat mo tabi. Ako, salamat ha. Amo, pasensya natin sa Ate Sara, di ako nakaka... Ha? Ay, Di ba ako nakakapag... Chat. Ano number ko lang sino? Ayaw mo pala, hindi ko ano number. Bala mo ko doon. Santos. Itas na. Nabisi ko naman, tapos usapon. Kahapon grabe yung pagod pagdating sa bahay.
Nakahiga lang ako pero di ako makatulog. Naglalaro ko, sige na. Kuya Macbal, hello! Happy birthday sa anak mo, paring Jason. Sabi ni Kuya Macbal. Sabi ni ko ba doon? Monica. Sabdo, final, sabdo, Sabi ni Ate Sara, meron ako niyan. Amazing. Siram ka, timplakan. Amo! Final list. Buko, sa to Siram ka, amazing sarap dito hindi din. ganyan. Red. Okay lang madami Amazing kayo. Canada. Dahil ang Pinakababaga ako yun. hindi Ay, din. di. Oh, sabi ko ba doon? Kuya Macbal. Anong alin? Tapos nakatulog ako. Pag uwi namin dito sa bahay, Tapos Pag ito kumain, Number yan, 30. pinagkanta namin namin. Tungkol sa ano. Tapos siguro nakatulog ako, ano na eh. Tatal ka. Ha? Tatal ka. Shuttle ka? Saan shuttle Number ka? 30 na. Number 30 ko na. Ama, Sige ko na lang. page 2. At ko na page 2. Kaya dali na. Page 2 pa lang. Nakatulog ako kagabi, alas 3, madaling araw. Alin din na? Saan? Kailan lang. Lamay sa Sa iba ko. Wala. Hindi siya pinaka-ilalim. Shuttle ka? Ah. Wala. Nabago na ito. Nilagyan mo na to. 5. Hello. Pinayos ko yan dito. God, saan yung shuttle Saan na? ka? May na, Miguel. Shuttle ka. Mag-photoskip na. Emotion. 18 years si Dora. Matayan ni, danda siya sa bababa. Siya nakanta namin. Panlaban mo. Oo, bawi sa kaso ano eh. Panglaban. Bago ngayon, anong oras? Basta alas 3 na ako madaling araw kung gabi nakatulog. Ay hindi na. Madaling araw na. Meron na nakakatulog. Tapos ngayon, ewan ko kung baka may naman alas 12. Kasi sasalubungin namin yung birthday ni baby. Kuya Macbal, you still simply Sarah, brother boy. Kuya Macbal, English no. Mga girl. Bumaba na ang kita, sabi ni Kuya Boy. Gusto ko tayo. Invite mo si kayo sa live. Pwede yan. Pwede yan lang iba kami sa live. Magkagala ka na. It's hard to understand. Hindi lang The ako. YouTube, translation, sister, simply Sarah, Chat mo si Kayla. sabi ni Kuya Macbal. Shout kino na RJ. Nilalakit mo. Shout ko no. No, Arjen! Sino yan? Si... Pakayaw. Wala yung taga sa rin. Jensen. Nandra ka na ba yung dating trainer mo ka? Renero. Subo po. Pinakauna. Bago lang yung Pulubi. Tatabangan mo ito. Ito, baby. Buko mo sa Ito ang inaalat mo. Sarap. Hindi ka dumaan. Birthday ni Puloy. Bukas din po Kuya Bon yung ano eh. Bukas po yung birthday ni Kuya Puloy. Kaso di ko ako makapunta rin kasi bukas yung nilipan ng ni baby. Ganon din nung nakarang taon. Kasi nandun pa kami nung nagagawa sa kanila. Hindi na nakapunta kasi birthday nga ni baby. Kasi taon-taon, lagi rin akong mahihirap dito kay baby kasi isang anak lang naman. Kaya malayo pa yung birthday dyan, lagi ko nang pinag-ipunan. Tapos, may mga nagpaabot ng tulong. Nalagdagan yung handa. Salamat sa mga nagpaabot, pandagdag. Mga anonymous na sponsor. Mamatay ako na sa mata. Kasalanan sa akin lahat. Kala ko ngayon, sabi ni Kuya Bon, hindi mo, 15 din po yun, kaya sabay ni Bibi. Pag ganito si YouTube, di naman marunong mag-translate. Sabi ni Kuya Macbal. Ha?
Parang bilis ko ngayon makakantok Basta na. na, di na. Di na tayo nagsasama. Ay, ang kanta talaga ito niya. It viewers! May tanong kay baby. Baka kayo Parang yung ikatiyan may mga anak ko. Magpasok sa kadakalan ka. Kuya John Albisa, hello po. Basta idol sabi ni Kuya John Albisa. Hello Kuya John. Shout out. Nay. Salamat naman, kuya. Hello, Kuya. Ay, si Kuya Makbal, si Kuya Bern, saka si Ate Sara. Hello. Kuya Jesus. Kuya Jesus. Shout out. At dahil dyan, meron kayong 10 pitik. Ano na si 10 pitik. Ano may? Magsarado na? At binuksan na rin namin yung tindahan. Kanina tanghali binuksan ito. Oo. Ha? Ano? Dynamite. Shampoo na hindi pala lang. Dili na yun. May butuhan sa dynamite. Di pa naman pala ka na namin yun. Butang sa red, di na. Ibutang. Plastic na lang at may tinala magluluto ng dynamite. Kanta kita ni Gord. Ito, sige po. Bukas na lang tayo magtantahan. Kasi balak ko rin makausap mga bigay sa maaga. Pwede ka na daw kung makulog mo. Pag-play dyan. Tamaan yun. Hindi po mong gano'n. Mato ka, buot. Tapos, bubuhan na lang sa marugero. Balyuan ninyo ito sulunin nyo. Sa ito pinapipriyan ko ang marugero. Sa tuluwas, maliwanag sa itong andang kansala. Tapos itong karto. Kirang dami space. Ito mga Sa tuloy sulunin ang nyo. karto, marugero. Panahon pa nila kayo. Unong saan ka na kusina? Marugero. Bulag, gabay na. Ayun. Kung saan sila kaya bubuhay. Sa tuwing sala sa kasa to kwarto, maliwanag na. Sa tuwing ka nagpiplayin pa mo, ako meron from sa... Kuya John, ano yung idol, bakit hindi ka na nasama kila Kuya Noli? Ay, ano po? Kakalabas lang po namin sa ospital, Kuya John. So dati na kaya matagis ko silang At alam naman po ni Kuya Noli. Yun, nangyari, inoperahan po yung asawa ko sa Maynila. Tapos pag uwi namin, nakapasok ako dun sa Pabay Project. Tapos bigla itong alaga namin na pamangkin ni Mrs. ay nagkaroon ng maga yung ano niya, yung kidney. Nagkaroon ng sakit sa kidney. Yung, ano yun? Kaya po, di ako nakakabalik sa Pabahay Project. Tapos ngayon naman, disperas ngayon po ng birthday ng anak ko. Bukas yung birthday. Tapos, Lunes, kung mayroong gawa sa pabahay, ay makakabalik na ako sa Pabahay Project. Lunes. Kasi kailangan ko rin baka di umabot yung aking revenue. Malapit na naman yung tato. Kailangan kong bumalik muna sa bahay. Okay na ma? Sabi ko mag-load ko eh. Nice tears daw si Ate Sara sa English.
Bumaba saan dito, sabi ni Ate Sara. Ano spelling ni, ano sila ka ngaran ni Ili? Hili? H-A-Y. H-Y. L-E-Y. Highly. Highly yan. Highly. Hailey and the pop star. And the L-E-Y? L-E-Y? And the parent. L-A-Y. A. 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 L-A. Bungong A. A. L-E-Y. H-A-Y-L-E-Y. Hailey. Parang Hailey. Halidora. Yan, popstar. And the parent. Very. Hindi mo ganito mo. Ako din tito, sabi ni Kuya Born. Ito Barbie in the pop star. Ang nasa comment. 7 viewers lang. Ang silent viewers, comment po kayo. At kumbaga sa sabo, sabi rin si Paxio. Ang laro naman. Itong pinutos, di na bubutang ka rin. Istos. Ay, so ano pala, ang may nilungan? Karni? Hindi ko pa lang kayo, hindi masanahan. Kung may gibo sa iyo, hindi masana magpipilog ka lang. Mamakala sa ilo. Hindi mo tang sari. Hello team viewers, mag-love shoutout po sa lahat. Ay, ano, pagkano pa lang talaga mo. Lalo mo lang yung bawat ano. Wala lang mo yan na pinita ka talaga. Nga mo na sa routine. Kaya sa salapihan, nagkakita ka mga lalaki. Kaya pala nalabo ko ng mga Kaya nga, ay kaya ni Od makalaki tulis sa itano, ano. Sa Rocky Madawunad to. Hi Ate Fe, hello, pasensya na po at tayo. Ano mo pala na, Si Ate Fe ko na ikaon. Ah, si Ate P. Portugal. Hello Ate Fe. Sige, Ate P. Yan Pasensya na na po at nagbukas kasi kami ng tindahan. Yan na Ate P. sorry si Atot. Si Ate Sara, Ate P. Taga Malawag din yan. Yan sa laptop na si Atot Join na ka mo. Invite ko ka mo. Ako si Ate P. Birthday ko, igin ko Ate P. Ayoko. Yan siya to, Ate Miss Me. Taga Malawag yan Ate P. Ano di? Bong, may nakamo join na. Parang sa Shanghai Temple. Gaya lang eh. Para sa dynamite yan bukas. Ano yung ilagay ko sa live? Oh, pati yung ano. Ibaba mo na pala siya. Wala pa pag ito yung mag-iilan. Sorry na, sorry si Kayla. Si ano, hello po. Kagasan po kayo? Hello po, ala, totoo po ba kayo? Ay, si Ivana! Wala, totoo po ba kayo? Miss Ivana! Ang color violet po. Kulay orange sa akin. Ay, Jay, ay, dyan. Kala ko ba mayaman ka? Bakit? Ayun, matamto na. Last rat. It's a prank. Ano yan? Kaya daw, sana all. Para daw ang pala ni kasi ito Kuya mo ni, padara mo man ito Ganda? Wala, totoo po ba kayo? Kayo po ba si ano? Si Ato. Kala ko kap nag-aabara ko lalaw dun sa dito. Para ba Ako din, Gis, ang sabi ni Kuya Born. Ni Kuya Born! Ay, wow! Silent viewers ako. Ayan. Pero yung sabi ni Ate P. Napakasalong laging siya. silent viewers sa Ate P. Salamat Ate P sa pang-silent viewers. Joke lang, sabi ni... Kasi Kuya Born, Wala po, di ayan content. mo.
Nagbasa ka mo sa fake comment. Tandaan mo 6 ako. viewers Sige, lang. magbasa ka mo sa fake comment. Wala na, Tot, ako nag-comment. Yan na ba si Kayla ngayon? Oo, ako na daw. Ako Si nag-comment. Kayla po ba yung nasa Yung- na Yung nasa gitna po ba na nakasando na black, yan po ba yung namimigay ng iPhone 17? Ay, si ano po, si Ivana po yun. Yan na po ba yun? Si Ibaman po yun. Hi, Miss Ibaman. Ay, Kayla, basa sa comment, basa. Basa sa comment, Kayla. Joke lang. Ate Ili. Nag-skate doon, ay nag-ayamon, nagbabadminton. Si Pele. Ay, kasi alam ko. Mabay na na. Tagka, nag-ayamon. Dito nila din the past star. La, ay, Tot, si Tito Ilad and the Popstar. Tito Barbie and the Popstar, ako ngayamon and the Fairy. Si ano yan? Si Tito Barbie and the Binabanat? Popstar. Oo, hindi man ka lang makasal ng buhay. Where's Mama? O yun? Ano Mabay tagal? na na. Nagtatanis na. Ah, 7 years pa na dati. Okay, Pin. At magbasa ka sa comment. Fake live comments nga ni. Dali na. Oh. Dali na. Hello sa farm. Shake your body. Para pang nakalive sa Ay, dali na. Dapat basahin mo nga ni live comments. Dali na, live comments ngayon. Dali. Yan po ba si ano? Murag ko pa po. Dapat sa fake live comments. Magadali, ano mo sabihin? Yan po ba si ano nga? Si Ting Medina. Ano oras na ba tayo? Ay, 10:26. Hello, everybody. At pasensya na ang ating itsura Oh, naman dali, ngayon. basahan na cool. Cool, Hindi pa basa. tayo nakakaano. Basa Get mo. over sa mga... Ako, nag-comment, ako. Look. Ako nag-comment to, ulat. Ay, tagdo na, nagtandos na kaya ka mo nag-comment. Tagdo na, nagtaas. Tagdo na. Hindi ko na, Sikat! Likod. Ay, may nag-comment. Hello po. Yung na-color brown po bang kambal po ba sila? Ay, parang kilala, ako nag-comment. Parang kilala ko po yung naka-white sa gilid. Yan po ba yung sumasayaw na? Sumasayaw sa TikTok? Yung, oo, siya po yun, yung nasa gilid po, yung katabi po ni Miss Ivana. Apo, yung naka... Ay, oo. Oo, live ka po, live. Sorry. Dito na rin yung
karne na tinira. Kaya nga sabi ko, magbasa man ka sa fake Pag live ano ko. ng kapatid ko. Ano po ang babangaon? Pag graduate, Ilan po ang nasana? inilabas ko na para matunaw na bukas. Masabi mo ano makita. Kaya nga ni, ba hindi mo nababasa? Sorry. Lang tandos ka, di ko tayo. Pabod. Pati ka mo ba makita. Kayla, ikaw po ba yung nakalive kanina na kumakanta? Nag-uunga ka din mo. Ikaw po ba yung nakalive kanina na kumakanta? O, ako pa naman. Ako nag-uno, kasunod pa niya, sabi niya. O, sa susunod, huwag mo nang uulitin ha. Sabi, puta, sabi ulit-ulit. Adya, ipatatin. Dili nga ni, Dami yung mera dyan. nagdudulit ka mo niya. Uy, yung camera. Tapos igado. Ay, ito na yung Hindi ko igaduhin bukas. nakabutan. Ano, tutunaw agad. Ma, Ako, dili ko na unuan. dapat ka dito. Sayang ay. Tapon pa man ito. Electric pa rin kaya? Ay, mas astig yan sa solo. Mas astig. Sinulawan sa na. Oh. The player? Makakagigil. Ha? Anong brand? The player? Ha? Ano ba? Ayan po. At mag-out na muna ako. Uy, nataminis na ka na best friend. Iiba ko kang tana. Abuan niya ta. Baka ko na magpili. Ay, Kuya Bern at si Ate Sara. O na yan si... Kuwas mo Sabi sana. mo, Kasi sa- kasi Mayor. Paano to eh? Kuya Macbal, si Kuya June at sa Ikaw po ba si Out Mayor Out Vico? muna po kami at Ikaw po ba si Mayor Vico? si bukas po. Ano na lang po kayo bukas. Ano ba bukas? Sige na, remove mo na lang, remove. And on na guys, and on. Oy, naka-on ka mo, Ay, kamo sa kami. See you tomorrow po. At wala ko yung born. Kuya Bern, Ate Sara, thank you so much po. Mike Imperial is watching. May gagawin. Abang-abang na lang po kayo. Thank you so much po. Bye. Kung nag-iinom na ito, tumangan?